Na guys, yung ating na-bake na cookies. Hi guys, so ngayon ay gagawa tayo ng chocolate chip at saka yung white chocolate chip na cookies. Kasi si Kachi ay nagki-crave ng cookies. So dalawang klase ng cookies yung gagawin natin. Yung isa, meron siyang kasamang chocolate chip. Tapos yung isa naman is white chocolate na wafer. So ayun. Kaya dodoblehin natin yung ating ingredients dito. So, ilalagay ko na lamang po yung mga ingredients sa description box. Okay guys? So ito na yung ating mga ingredients. Ayan, flour, egg, meron tayong baking soda, vanilla, brown sugar, tapos white sugar, and then salt. Yung chocolate chips, at saka yung white chocolate na butter natin. Nag-melt na siya. Ayan natin yung ating butter, saka yung asukal sa ating butter. Ayan. Ooh, that's a lot. Can I mix it? Tapos, imimix lang natin sila. Sige. It's melting. So, melt lang natin ng mabuti para mag-melt yung sugar. I thought you said you're gonna put the eggs in there. Soda dito sa ating all-purpose flour. Whoa. Tapos, lalagay na natin yung butter at saka yung brown sugar natin dito sa flour. Oh my god! So caramelly. We're adding flour, yuck. Tapos, imimix lang natin siya. Yung egg. It's time for me to add an egg. So, 2 eggs. So, hahaluin lang natin siya ng mabuti. Yum, yum. Lagay natin yung vanilla. Gonna melt it. Smells good. Si Kachi ang tagahalo. Kasi siya yung nag-request nito. Right, Kachi? Yes. So, mix lang. Ihahatiin ko itong ating dough kasi lalagay ko nga yung puti tapos yung chocolate chips. So, hiwalay sila. Yan. Ganyan na yung itsura niya, guys. This is enough chocolate chips. Medyo mahirap siyang haluin pag naghalo-halo na sila kasi sticky. So, make sure na mahalo lang ng mabuti para yung sugar maihalo ng maayos. Gusto yung tikman. Buttery. Alright, so we're gonna have it, okay? And
Lalagay niya yung white chocolate, guys. Tapos, itong sa I'm the one akin, who put it in the bowl. yung dark chocolate. Do you have a spoon? Oh, my whisk. One cup of mini chocolate or chocolate chips. Ilagay ko. I'm mixing them now. So, ayan na siya. Ngayon yung kay Kachi. Ngayon na si Little Chef Kachi. There. It looks like a monster. Dapat pala ubo. Kasi sarap makita din nila. Yan. Ito na sila, guys. Ayan. Dagdagan pa daw ni Kachi. Ooh. Para mas masarap. Yan. Tapos, isi-shape lang namin siya into bowl para ready nang i-bake. Ayan, mga ganito kalalaki. I'm doing mine like this. Yes, we have to guys, ayan. Tigta-tatlo at tiga-anim lang siya per tray. Maliit kasi itong tray na to. So, ganyan lang. And then, ibibake lang natin siya ng 12 minutes, 350 degrees. 12 to 15, depende sa lutuan nyo. First batch of cookies. Tapos, ito yung sa white chocolate. Na guys, yung ating na-bake na cookies, taste test na natin. Yan, yung ginawa ni Kachi. Ang sarap. Sarap niya, guys. Yung size niya, hindi siya ganun kalalaki. Tama lang. Ang sarap. Ang sarap niya, guys. Try nyo yung recipe na to. Nalagay ko yung ingredients niya sa description sa ibaba. Pwede yung doblehin yung ingredients kung gusto niyo mas marami, kung mas marami kayo sa bahay. So, ayun yung white. Tikman naman natin itong chocolate chips. Sarap.
siya, guys. Ayun o. Chewy. May pagka-crunchy sa labas. Kachiyo, nakatatlo na. Okay. Bye. Bye. Ito lang dito sa bottle. Natin siya sa jar. And ready na for eating. So, dito na natin ilagay sa